Simpol, luto na, Kahit walang birthday, masarap ang pancit. Kaya ngayon magluluto tayo ng pancit gisado. Sisimulan natin sa paggisa ng ating mga rekados. Mag-init tayo ng konting oil, sibuyas, bawang, at celery. Lalagyan din natin ng carrots, kikiam o squid ball, shredded chicken, at hipon. Anato oil para pumula ang ating pansit. Gumanda yung kulay niya. At chicken stock. Lalagyan natin ng konting oyster sauce. Around 2 tablespoons lang para dumagdag yung linamnam. Tandaan natin, ang dami ng ating stock or tubig ay depende sa klase ng pansit na niluluto natin. Pag dry noodles siya, mas maraming tubig ang kailangan. At pag fresh siya, konti lang yung kailangan o minsan wala ng tubig. At ilalagay na natin ang ating bihon. Medyo maraming sabaw nilagay ko sa bihon kasi malakas mag-absorb ang ganitong klaseng noodles. Ang rice noodles absorbs a lot of liquid. Halo lang natin siya hanggang medyo maluto na yung noodles natin. Ngayon, ilalagay na natin yung ating cabbage. Iwan tayo ng konti pang garnish. At chicharo or snow peas. At titimpla natin siya ng patis. At black pepper. At luto na ang ating bihon gisado. Bihon gisado, Simpol!